there are things na kailangan talaga dito ng NXP Salty para kahit papaano ay dumali yung buhay nila. Oo. Yung pinakasasak sa kanila yung level 4 nila. Lahat to dependent sa kanilang ultimate. Sabihin na lang natin si Mark Su, hindi ganun ka-dependent sa ultimate, pero kasi yung survivability niya tumataas kapag may ulti siya. Totoo. Kapag kakompleto yung mga dash ng Benedetta, mas mataas yung chance na mabubuhay siya. Oo. Kailangan lang talaga ma-dodge, ma-timingan niya dito yung mga skills. Pero speaking of timing, ito yung isa sa mga timing talaga ng isang harit, Kuya Butters. Getting that ultimate and probably go for dives just like this. Ebert with a counterplay, but Kazen will survive. Ebert trying his best to protect this tower, but it was not enough, Kuya Butters. Worthy. I think that was a worthy sacrifice. Kumbaga, ito na lang isipin natin. NXP Solid, yes, nakakuha sila ng 2 kills doon. Pero dahil sumagot sila, dahil nakakuha sila ng mga kills doon, at dahil napababa nila yung buhay ng hari, hindi matitake down yung torrent to. Naglabas sila ng Zaman Force for the sole purpose na itake down yung torrent na yun mismo doon. Kasi pagka meron man, merong Zaman Force doon sa may gitna, that could deal so much damage dun sa may torre na makakalahati yung buhay o mawawala yung torre dun. Ang ibig sabihin lang nun, magkakaroon ng early map control, early rotation capability, yung NXP Salty agad-agad dito. For third chapter, yes, nawalan sila ng dalawa, pero yung losses nila, hindi ganun kalala. Minimal. Kumbaga, na-minimal yung casualty. Kumbaga, yung ito yung tipong nagbabike ka, nadapa ka, hindi ka nasugata, nagasgasan lang yung ng onti yung tuhod mo. Kasi na-balance mo pa ng onte dahil sa ginawang sakripisyo dito ni Everts. Pero Kuya Butters, alam mo, kaka-explain mo niyan. Sa tingin ko, nakapitas na naman ng isa dito ang mga mandirigma natin sa side ng Nexplay Salty. At mukhang libreng Lord. Alam mo, sinabi kasi natin na mid-game ang gusto ng team third chapter. Pero tinan mo, ginawa ng Nexplay Salty. Mm-hmm. Lumalaban sila ngayon sa mid-game. May damage din sila. Mm-hmm. Gustong-gusto nila yan, Manjin. And right now, tingin ko for the side of third chapter, kailangan ma-utilize ni Miles tong Selena na to. Kailangan makita niya yung vision, kailangan makatama siya ng pana. Kasi yun yung magpapabago ng tide ng game na to. Si Mark Sudit, no, tinamaan. Oh my God. Dahil sa dash, tinamaan. Oh my... Nadali pa. Kakasabi lang natin kanina, pwede niya mapari yung mga skills. Pero sabi kasi, sabi ni Kuya Miles dito, anong pari-pari? Alam mo, min, lumagpas na yun eh. Lumagpas na yun eh. Tinamaan siya ng pinakadulo. Yung tali. Uy, ito, Miles. Miles Morales. Oh, yun lang, Lancey. Countering Miles, and now team NXP Salty will definitely take another advantage on getting a kill and will probably take this tower right now. Bricks needs to be careful, Kuya Butters. Naabangan na siya. Eto na nga. Carry out para kay Marksu dito. Dre Schofield. Hindi siya tutuloy ng bahagya. Binibate niya lang kayo ng mga skills ni Yolo. And again, wala na namang makukuwang malupit ang side ng NXP, kundi space lang, Kuya Butters. Mm-hmm. And third chapter, things are, sabihin na lang natin, pumapabork sa kanila kapag hindi nakukuha ng NXP yung certain aggression na hinahanap nila dito. Kung napapansin mo, Manjin, pumipwesto na sila Lance, pumipwesto na sila Yolo dun sa mga lugar na alam talaga nilang magkakaroon na sila ng certain advantage. Gera na talaga. Si Wilson dito, alam natin na ganito talaga maglaro to si Wilson eh. Hindi ano ka ba? Hindi magba-back up si Wilson sa iyo eh. Ikaw gera ang papatakbuhin niya. Gera kung gera. Mamamatay kung mamamatay si Wilson, pero ang kailangan mo lalahanin doon, lumaban si Wilson. Oh, yan ang kumaga si Wilson, yung tipong mandirigma na I think marami makaka-relate. Yung tipong umuulan sa gabi, galing kang trabaho, alas 6 na ng gabi, Friday pa, tapos sakto ano pa, sahuran pa, tapos Friday the 13th pa, umuulan, Kuya Butters. Tapos wala na makakasakyan na jeep, pero ilalaban niya. Sasakay siya na sa napakasikip na jeep kahit na malagkit, kahit na basang-basa na siya. Oo. Para lang makauwi sa pamilya niya. Ganun laban si Kuya lang. Wilson. Laban lang si Kuya Wilson ngayon. Oo. Laban lang. And mainit talaga ang laban na nagbuhay pati dito
sa ating Laban League Tournament. Actually, maraming salamat sa lahat na nanood dito, and this is the culmination, gentlemen. Itong series ito yung culmination ng lahat ng pinagdaanan, lahat ng kinas ni Toriyama. The crossover, kumbaga. Oo, kumbaga, si Toriyama, yung ano, nagdala ng ulam dito. Oo, oh, eto na nga, oh. But, by the way, binabati ko si Kuya Tori at sina Madam Mili. Oo. Sina Kuya Kristop. Mm-hmm. At saka sa buong ano, saka sa buong ONIC na naging analyst dito. Oh, go ONIC! ONIC! So, ibig sabihin, so, ibig sabihin, guys, eh, talagang pinainit nila ang ating Laban League. Pero NXP Salty at saka Third Chapter, sila talaga yung nag-init eh. Ito, okay. Sila talaga nag-prepare. Sila nag-prepare. Pero, sila yung gusto talaga mahalo ng championship. Sila yung gusto ng 20K. Men, galit na ang NXP Salty eh. Pagkapansin-pansin na talagang hindi sila nagpapabarag dito. Kaya na Kuya Drace ko, ang ina pa nga, nakita mo yung Kuya Butters? The next level, Townsend Pounder! Mm-hmm. Alam ni Yolo na magda-dash in, tapos alam niya na dun magda-dash out. The Uy. Next level, Townsend Pounder, para kay Kuya Yolo! Nakuwaan dito si Yolo, nakuwaan si Drace Schofield ng blue dito. Dahil kay Yolo yun, Bobby, ni Yolo ni Yolo eh. Oh! Mm-hmm. Yulong-yulong. Yulong. Iba si Yolo ngayon ah. Uy, may tinamaan si Yolo. Ang pagbabalik ng pasan. Ang pagbabalik ng pasan kay Yolo, sabi ni Yolo, age is just a number. Oo, oh, age is just a number. Age is just a number para kay Yolo dito. And now, nako, nandito na. Lilikuran ata sila dito. Ni Sincerely Yours Vendetta. Pero Lancey ang pangalan niya. Lancey, let's see. Okay, nako, pumapalag din si Wilson. Walang atrasan para kay Kuya Wilson! And Kuya Marksu. Marksu pala yun. Benedetta taking the kill as Kaizen will dash in with Zaman Force. Third turtle of the game ay mapupunta ngayon sa side ng next play, Salty. Si Kaizen dito, nag-harlem na. Kinikripukan niya na yung pwede makakripukan, manjin. Nako po. Ito yung tipong tropa mo na ano eh. Op! Kuha ba? Oh, hindi na. Ito yung tropa mo dati nung bandang 2006. Na magugulat ka na lang biglang mag-debarak. Gagano na lang dito. Si Kaden in a while. And Wilson, ito sinasabi natin, laban lang. Si Wilson, ang totoong laban lang. Si Everts doon medyo... Kalma eh. Nanggigil siya. Nanggigil siya doon sa knock-up ng Jeet Kune Do. Kasi if ever hindi niya ginamit yon, hindi makakaluhod dun si ano eh. Hindi makapag-sunguard si Kaizen eh. Taga lang, Kuya Butters. Sa mukhang totoo ang laban dito sa bandang gitna. Loko. Kanina pa natin nakita si Wilson, pero ang totoo lang, nandito pala yung laban dahil ginulo na ng NXP Salty itong side ng team Third Chapter Academy. Lumalaban lang si Bricks, pero gaano nga ba kakunat ang isang Bricks? Kaizen, nandito na din. Wasak na ang tower dito. Let's see. Shields coming in. And that is the Federer strike. Bricks is the only one alive. Nandito naman si Kaizen. But he will back off. 3-9 is the scoreline. Kaizen carrying Team NXP Salty right now. At mukhang gusto na talaga nilang kunin ang championship, Kuya Butters. Nawawala na dito ang control ng Third Chapter sa game na to. Although hindi pa naman totally, ladies and gentlemen, Kaizen dito and the others, nakukuha na nila yung mga item nila. Holy Crystal na yung ini-expect kong next dito para kay Harith. Meron na siyang Calamity Reaper, meron na siyang Feather of Heaven. Ngayon, kung papansinin mo, Manjin, clearly, there are things that are happening right now na talagang mainit eh. If you would think about the damage output na meron sila dito sa side ng... sa sand ng NXP Salty, you would know na ang taas na ng damage output nila. Meron ka ng dalawang Blade of Despair sa side mo. Oo! Oo! Men, kahit gano'ng kakakunat eh, Blade of the... Oh my glove! Let's see, dahil papasok pa rin yan si Mark Su, na comes in with a blow by blow. Masyado na maasim ng onte, pero makakuha ko siya ng isa! Lancey, nandito na din! Napakasakit ng damage yung Feather Airstrike. Paano nangyari to, Kuya Butters? Akala natin, itong team ng Third Chapter Academy magko-control dapat ng laban. Kasi meron silang Selena, meron silang Hylos. Pero, sina Kaizen pala. Yung Harit pala. Mm-hmm. And, tingin ko preparado talaga yung Salty. Para sa ano? Sa Third Chapter, eh, no? Para sa Selena pick. Oh, preparado sila dito. Hinarangan nila, Bobby, no?
Kumbaga hindi ganoon kalakas yung impact eh. Kumbaga sige, magbato ka lang na magbato ng ano diyan, ng pana diyan. Pero ang gagawin namin is habang nangyayari yun, may objective kaming tinitake at wala kang breakdown sa amin. Totoo. Oh my glob. 11 minutes in. Usually ang nagiging timers natin for the game for today is around 18 minutes batters. 18 mm-hmm. to 19. But I think this time tatapusin na to ng team ng Next Play Salty ng maaga. Dahil ang lugi din ng spam capability pala nitong side ng team third chapter na kay Bricks lang lahat. Eh si Bricks, kailangan niya rin gamitin yung second skill niya. Mm-hmm. Kazen dito being the man na nagbubuhat ngayon. Well, not technically, pero lahat naman kasi sila maganda ang ginagawa. Pero si Kazen, ang pinaka-point person nila in terms of the damage output. Definitely. Ang ganda ng pasok ni Kuya Yolo doon with the Hurricane Dance. Salaman tatamaan. Nice Diamond Force para Kazen dito. Pero wala pa rin batay sa side ng Nexplay Salty. Maalat-alat talaga dito ngayon yung damage output ng Third Chapter Academy. Nexplay Salty doing it in the top lane. And now, moving forward. Moving towards the mid lane. Punishing Team Third Chapter Academy sa kanilang mga errors. And now, looking at it, basag na ngayon ang tower sa gitna. Team, oh my glob, Team NXP Salty, ladies and gentlemen, tuloy-tuloy ang pagbibigay dito ng dilema sa side ng team ng Third Chapter Academy. Lima pa rin sila, kakabuhay lang ng isang nawala kanina, at nandito pa rin si Lancey with the feather airstrike. Butters, I think this is it. Basag ang mga towers dito ng side ng Third Chapter. Nako, pero lumalaban pa rin sila dahil sila talaga mga mandirigma. Laban lang, sabi ng Third Chapter ngayon. But Wilson, yan ang tunay na laban lang. Umalis na yung mga kasama niya, pero laban pa rin siya. Pero all part of the plan lang pala yun. Dahil ngayon, papasok pa rin dito si Kazen. Further there strike para kay Lancey dito. Dash in, dash out. Tatapusin na ba to? Kalahati ang buhay ngayon ng base. Eto na ba? Hurricane Dancers para kay Yolo dito. Hindi pa nila tinatapos. Pero eto na ata, brothers! Hindi pa! Isang one hit na lang! Oh my God! Ang Third Chapter after that very crucial play. Kumbaga, kung may clutch, eto na yun. Kailangan na nila i-set up yung sarili na dito na hindi mapapasok yung base nila. Isang hit na lang. Isang one hit na lang. Yung kanilang mga torre dito, yung base din nila mismo, kapag katumalon dito ang NXP Salty, papasok doon at tinamaan nila ng isang beses yan ng sabay-sabay sila. That could be the end of the game. Pero Third Chapter dito, hindi sila sumuko. Talagang nilaban nila hanggang dulo. Gusto talaga nila to dalin manjin hanggang game 5. Isa na nga lang, one hit pa. Ganon kalupit yung laban lang momentum na meron ng Third Chapter Academy dito. Hindi kami papayag na 4 games lang. Hindi kami papayag. Sayang ang ratings. Sabi dito ng Third Chapter Academy, prime time pa naman tayo ngayon. It's 6:45. It's 6:45 PM. Merong mga araw sa tumatama. Pero ayaw na rin pumayag dito ng team ng Nexplay Salty. So kakalma muna sila. Pipitas-pitas lang muna sila. And now, they will reset butters. Alam mo, Manjin, kung kailan yun... Alam mo kung saan tayo naka-live ngayon? Saan? Sa ONIC Philippines page. Oo, yung first time yung sinigaw yan. ONIC Philippines, yung isang one-hit na lang. Kamuntikan. Naisusulat so, din. Naisusulat. Full circle. Full circle. The climax is real. Nako, Kuya Butters, eto na. This is it. This is the ultimate showdown. The Lord Team Fight. Ay. Si Marksu. Grabe ni Marksu. Marksu. Alam na ni Marksu yan. Alam mo naman kasi lahat ng Mark, Kuya Butters, matikas eh. Yeah. Mm-hmm. Mike Heras. Oh, tingnan natin. Hop. Naku po. Mahuli ata si Kazen dito. Napamali ata yung Salmon Force. Pero nasa likod si Ladzi. Meanwhile, araw kaming informal. Sa tamaan dito si Yolo. Ha, as Wilson. Would pop the blow by blow. Pero mega kill. Nawala ngayon si Mark Su. Nice. Counter go. Mula kay Lancey dito. At wala na rin si Kazen. Yolo and company. Takbo. Takbo, Kuya Yolo. Tumama dito. Ang panay ni Kuya Miles. Oh no, Butters. Libring Lord ba to? Para sa Third Chapter Academy. Anong nangyari doon? Mm-hmm. And ito na.
pumipili na dito ang NXP salty na hindi pumapabor sa kanila. Nanggigil eh. Nanggigigil na sila. Alam na nila kahit nag-regen na nga din yung token na. Oh no, nag-regen na yung towers dito pero still, Wilson. Can he survive this? Meron si Sandwalk dito. Pero ang magpe-pay ng kanyang buhay. Mukhang ma-onic din sila. Naku, mayroon. May ma-onic. May minion. Pero ang dami ng minion dito na nag-delay. TP na dito si Sandwalk. Meron. Safe. Hindi rin sila dito basta-basta makapag-Lord, brothers. But let's see. Sabi dito ng next play, Salty. Sige, bigay nyo na yung Lord. Huwag lang ipag-push yung Cho. We will take it. Even though nakuha ngayon ng third chapter yung Lord, nag-decide ang next play Salty na depensahan na lang yung Lord attempt at yung Lord push. Mm-hmm. And third chapter, sabihin na lang natin, as we see it, ayaw nilang patapos tong game na to at ayaw nilang mawala. Siyempre, Kuya Butters, grand finals ko. Kaya ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Kumbaga, kumakanta na sila. Sinasabayan na nila ang AGs, Kuya Butters. Na-na-na-na-na. Mag-iisa. Na-na-na-na-na-na. Eto na ang Lord umadating at mukhang didepensahan. Dinepensahan na nga. Ang bilis nun! Uy! Ayun din, mabilis uy, din. Uy, nahuli si Wilson. Huli si Kuya Will. Oh no. Uli si Kuya Will. Dito. Masyadong buhay dito si na Kuya Bricks. Glorious Path. Ay, gumawa ng Cruz. Gumawa ng X. Doon sa patang gilid. The intersection of the skills is real. Mga kaibigan. Hop! Kalma lang ang kalma. Masyadong hype. Kalma lang naman. Tore lang pala. Oo. Ito na, sabi ni Third Chapter. Hindi mo mawawala ang aming nang ganun-ganun lang. Kung gusto niyo ilaban yan, hindi basta-basta ang Christmas bonus namin. Aabot tayo ng game number 5. Amin ang Christmas bonus. Oo, lagi mong tatandaan, third chapter academy pa lang sila. Paano pa kaya pag nag-fourth chapter na ako, Ebatters? Oo nga, tatandaan mo, yung final chapter hindi pa na pupuntahan. Pangatlo pa lang to. Pangatlong chapter pa lang to. So, oo. Ibig sabihin dito, Ebatters, di sila papayag na ito na ang huli. Di sila papayag na nasa NXP Salty ang huling halakak. Si Ginoong Valdez ba? Tinawagan ka na? Parang tumawag na eh. Parang nag-email eh. Parang sa ganitong position, Manjin, patawag na si Ginoo eh. Si Ginoong Valdez. Parang tumawag na nga si Sir Topper eh. Oo. Hindi ko si Ginoong Topper na yung tumawag si eh. Si Ginoong Topper na. Ang alalay ni Ginoong Valdez. Oo, si Ginoong Topper, sinasabi na nila dito, okay, Topper, dalin mo ng game number 5. Oo eh, na. Per. Maganda rin. Number 5, Per. Gumanan na eh. Oo eh. Pero sabi, kasi, maganda parang, ratings eh. Maganda ratings eh. Kumbaga, sulit yung airtime, di ba, Kuya Butters eh. Mm-hmm. Ano yun eh. Ay! Yun lang! Oh, yun eh. Aray ko, babes! Nahuli si Mark Sook. Isang parang one hit na lang. Na isusulat, Kuya Butters. What is this? Hindi talaga papayag na ang game. Na ang Grand Finals ay basta-basta lang matatapos ng ganun-ganun lang, Kuya Butters. Ito, Min. Ito yung totoong definition ng laban lang. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy, nabaliktad. Isang one hit na lang, hindi pa rin natinag, hindi sumuko. Kahit anong problema sa buhay, Kuya Butters, mukhang na mo problema na nga! Monster kill para kay Dance Coppel dito! Nice! Initiation with the ultimate habang kulado ni Sandy Sukme, kulado din! Nako, dito yung side ng Team NXP Salty! Habang basag na ngayon ang tower, sipa mula kay Everts dito, masyado bang maasim to? Oh no! Mawawala si Everts dito! And Kazen, and he managed to take a kill. Meanwhile, Everts will fall down a minute. Less than a minute in. And ngayon, si Bricks ata next in line. We are the ones who are next in line. Kamundi. Grabe! Grabe yung pana na yun kay Miles. The save. The save niya si Bricks. Oo. Oh, yatap na dapat yun kung hindi tumama si Arrow Nation. Ayun lang. Ayun na. Si Kason dito. Kailangan niyo umalis. Rock, tsaka si Kripok, si Wanwan, tsaka si Harit.
Oo, oh, si Esme may lirak ang lagalawan si yan. Si Esme may lirak yan. May lirak yan. Shoutout nga pala kay Mili. Oo. Oh. Tsaka yung sa ano yan, fans club niya yung Dolormi. Oo. Oh. So, yung mga... Yung Dolormi eh. Sino ang ano, sino ang nag-wo-wow? Nairo. Hindi ko alam. Si kayo ni Jay, pre. Oo, oh, tama. Bari so, ni Jay to. Bari ni Bari, ni Jay to. Oo. Oh. Natawa si Kuya to. Hindi niya natiis eh. Oo, hindi niya natiis eh. Napatawa siya bigla eh. Alam mo naman kasi, actually, ang presensya ni kaibigang Rene J nandito din. Kasi next play din to eh. Mga brotherhood niya rin to eh. Next play salty eh. Pero alam mo naman, sabi na to yung chapter. Kuya Manjin, Kuya Bates, kalma lang kayo. Kami ang future. Kami ang future. You now see the future. Oo, kumbaga third chapter pa lang to. Paano pagka nag-chapter 5? Ang nag-chapter 5 or final chapter. Mm-hmm. Nako po. Ito daw yung nostalgia. Sabi nung chat, pre, nostalgia daw. ONIC versus Sunsparks Game 4. Ano yan eh? Oy, naku, yung kabahayo! Ay! Ay, naku, tinuloy! Ito sa bait! Ito sa bait! Oh, bait, bait after bait, Kuya Butters. Double bait. Mm-hmm. Binate yung no. Pana. Binate yung tinamaan ng pana. Mm-hmm. Min, yung galawan nila ngayon, yung, alam mo yung tropa mo classroom? Oh. Yung mag-aaway na sila? Oh. Pero lagi sila nagkakatingin lang na masama, tapos tumatayo, tapos biglang uupo ulit. Biglang uupo ulit, oo, no? Pero wala talaga nanununtok. Walang suntukan. Walang suntukan. Kumbaga, ambahan portion. Ambahan portion. Tapos meron yung isa, yung yuyoko, kunyari umiyak. Hanggang magtapos yung class, nakayoko lang siya. Pero tumatawa na pala siya. Tapos sisigaw yung president nyo, sasabihin, o ba'n nyo pinayak si ganito? May gumana noon, kay Butters. Mm-hmm. And ladies and gentlemen, the Lord is now up. Clearly, two teams dito gusto nilang kunin yan as of balag now. Balag-bagan portion. Hindi balag na nagmamatter. Hindi na nagmamatter ang ano dito kayo. Ay, naku, si Efforts na naman! Kamundigan pa nga! Ay, Kuya Marksu! Marksu! Kalmalicious lang, Kuya Butters. Pero grabe ha, yung mga pasukan ni Kuya Efforts sa mga ganun, mga surprise jutsu, medyo risky-risky, Kuya Berts. Kuya Terz. Mm. Risky-risky. Wiggy-wiggy, pre. Tama yan. Risky-risky. Risky-risky, wiggy-wiggy. Pero alam mo, pantay ang laro natin ngayon, technically. Tablado. Pero kasi, ang kailangan hanapan dito ng both teams, kailangan hanapan ng paraan dito ng third chapter na itumba itong si Kazen. At kailangan hanapan ng NXP Salty, yung Esmeralda, ng paraan para ma-take down siya. Technically speaking, Manjin, lamang sa ganong aspeto yung side ng third chapter. Bakit? Meron silang pana eh. Correct. May kumbaga, ano sila, ability to pick off. Oo, may ability to pick off. Bakit nga ba lumamang eh meron namang dance siya ka ready sunstorm yung kabila. May purify kasi yung Esme. Ay, oo. Kaya hindi mahuli, no, Bobby? Mm-hmm. So, ang camera ngayon, nakatingin lang kay Kazen at saka kay Bricks. Kumbaga sila ang tunay na naglalaban dito. Kumbaga sa anime, sila yung ano, sila yung naka-slow-mo lagi. Mm-hmm. Sila yung nagpa-flashback. Mm-hmm. Clearly, Manjin, yung Lord dito, talagang binabantay na ng dalawang team. Si Bricks dito, humaharap na lang. At makita natin yung capability ni Bricks dito sa Esmeralda na to, game number 2. Pinapakita nyo ulit, game number 4. Kung gaano siya kakunat. Mm-hmm. Bricks nga siya eh. Matigas talaga mga Bricks eh. Mm, si Bobby Bricks. Oo. Oof. Ito na. Binibait na nila si Lord. Ang ginagawa dito ng third chapter, kunyari binibait yung Lord din, tapos biglang papana. Pag may tumata, yatap. Ayan na nga. Aray. Pero kayo Wilson yan eh. Kayo Wilson. Makunat yan. Mm-hmm. And tinamay. Now, mm-hmm. Oy, ladies and gentlemen, ngayon yung Lord kinukuha na nila, Manjin. Ibig sabihin, nagang hand. Tisi na tatapusin na namin to, kukunin na namin to. Pero Kuya Butters, may pang-psycho na ginaganap ha. Take look at the minimap. Basag yung bottom lane dito ng team ng NXP Salty. Pinupush ngayon ni kaibigang Eborts ha. Baka magkaroon dito ng salitan portion, Kuya Butters. Man, alam mo, sa sobrang tagal nung pagsasayaw nila dito sa My Lord, puno na yung buhay nung base nung ganun Tisi. Na. Kanina, ganun one na. Hit na lang yan eh. Oo. Ganun na. Emo, nagsawa na nga sila sumayaw sa Lord. Uy, sino to?
sa Santi Sucre. Let's see. Nilabas na naman dito ang Summon Force. Pero tumama kay Kaizen! Na Kuya Tapata si Kaizen dito may mortality. At ayun na yung inaanak ko, Kuya Thursby. Yatap nyo, pero yatap din si Freaks. Si Everts dito makakuha pa ng kill. It's a 3-4-2 exchange. Habang ngayon din si Marshall. Marshall with the execute. Pero may immortality. Dito, si Kuya Mondrace Copils may hinder dungeon. Habang nandito pa ngayon si Kuya Wilson. Nice outplays. Para dito sa side ng Third Chapter Academy. Pero tumatak ko si Kuya Borts. Napakalupit ng laban na yun, Kuya Butters. An eye for an eye ang nangyari. Kuha ng mga carries. Laban lang talaga. Laban lang, ladies and gentlemen, tong dalawang team na to. Ayaw talaga magpatinag. Breaks dito, going down. At habang nangyayari yung lahat, dalawang tumumba dito sa side ng ano, ng oh. Salty. So, ibig sabihin, Manjin, in a way, dapat lumamang talaga dun yung side ng Third Chapter. But still, dahil nga Benedetta yan at meron pa rin capability yan, ay take down sila. Pumatas yung laban bigla. Pero in a way din, Manjin, kasi tinanggal din naman ni Marxo yung immortality ni Drace Schofield. Kumbaga, oh, naka-cooldown yun ngayon. Kung hindi nga nawala immortality, tingin ko ano eh, tabla pa eh. Uy, pero pitas ata. Oo, oh, nabibate sila dito ni Santi Sucre. Hirap ang NXP Salty pumitas. Pero napakabilis lang noon kung ikaw ay third chapter. Kuya Butters, 27 minutes in. Tabla ang laban. We are now at the fourth quarter ng laban na to. 30 minutes na, laban lang, ladies. Malapit na 30 minutes. Laban lang, ladies and gentlemen, Kaysen dito. Ito yung tipong ano, no? Kumbaga sa boxing, abot na tayo ng round number 12. So, kumbaga, kung ikaw talaga yung... Kung ikaw yung X-factor ng team nyo, ngayon ka na dapat lumalabas. Sa mga ganitong oras, makikita mo talaga yung mga team dito na mataas yung ano, yung hindi mape-pressure basta-basta. It's all about the mindset. Oo, so sa mga ganitong setup, Manjin, kailangan talaga matibay sikmura mo dito, isang pagkakamali mo dito, isang... Kumbaga... Isang hesitation move mo dito, pwede kang kay katalo. Oo. Kumbaga sa boxing kasi dito kayo, Butters, kailangan mo na dito ng Eye of the Tiger. Kumbaga dapat pala Manny Pacquiao na yung galawan mo. Tipong kapag sumakit yung katawan mo ng onte, inuman mo lang ng alaksan, babalik ka na. Tama. Ganun ang mangyayari dito. Kanina pa masakit ang katawan ng mga yan, Kuya Butters. Pero alam mo, it's all about the focus. It's all about the mindset. It's all about the laban lang mentality. And now, mukhang may laban na ata mangyayari, ha? Let's see. Inulti, ha? Oh! Aray! Mm-hmm. Take note na yung Winter Transition, I think, is almost on cooldown. So, malapit nang makabalikan. And now, oh my glove. Team Third Chapter just securing another purple on their own. The Lord is still alive. And what can NXP Salty do right now, Kuya Butters? Clearing all the waves. NXP Salty dito, kailangan nilang bantayan itong Lord. Hindi bantay pwedeng sarado. Mapunta yan. Dapat bantay sarado yan. Hindi pwedeng mapunta yan sa TC. In any way, kung gusto talaga nila makuha yung pagkapanalo nila kanina. Kasi sa totoo lang, panalo sila din kanina eh. Importante itong Lord na to, Kuya Butters. Oo. Ito yung pinakamalagang bagay sa ngayon. The Lord. They need to get this. Well, nagbe-bait dito. Si Miles, may immortality pa si YOLO. Hindi siya agad mamamatay dito, but the arrow will connect. Ultimate para dito kay Jay Schofield. Schofield comes in with the Torn Draws. 4-on-4 mangyayaring laban dito, Kuya Butters. Pulado si Miles, pulado si YOLO. Kailangan nila bumalik agad. They will back off. Meanwhile, Kuya Will! Kuya Will! Naku, pinapit si Wilson. Binigyan ng jacket! Si Kuya Wilson! Pati lahat, lahat ng kailangan ni ano, lahat na binigyan. Oh, kakaiba yun, no? Si Will pala yung nabigyan ng jacket. Si Kuya, oo. Oo, pero... Parang ang tagal ng hiling ni Kuya Will yun. Na siya yung bigyan ng jacket. Sana siya naman. Christmas wish niya yun. Sana. Ako naman ang bigyan ng jacket. Kasi ako nalang lagi nabibigyan ng jacket. Parang alam ko nga na mauupay yung jacket. Oo. Aw, nako. Aray ko, Dai. Ang init na laban, 30 minutes game, Anjin. We are going the distance. This is it. This is it, Pansit. What is going to happen, Kuya Butters? Mala ano, no? Mala Hercules. Santi! Santi Sucre! Santi Sucre!
Oh my God. Santi Suk. Santi, oh, Santi Suk. Okay. Okay, okay. Santi okay. Suk. Santi Suk. Oh, Santi Suk. Oh, okay. Okay. Nakataka siya. And immortality is down once again. Immortality. Kuya Batos, mala Hercules na tayo dito. Mm-hmm. On the distance. Uy. May kinamaano naman ng pana si Miles dito. Dako na huka. Munti ka na si Lance doon. Ano pa na, tinalanan ni Briggs agad. Kuya Batos, sa tingin ko kasi sa Third Chapter Academy, hindi lang si KZ ang ultimate target eh. Tingin ko may natatagong hidden boss talaga. Sino? Sino? Si Lance. Oh. Si Kuya Lance. As long na buhay si Kuya Lance, hindi makakapag-push agad itong Third Chapter Academy. Mm-hmm. Nagets ko, nagets ko yung punto mo doon, Manjin. And now, seeing how... Uy! Uy, si Kuya Mal! Si Briggs, pumasok! Pero si Briggs dito pumasok, pag isa may shield pa na magaganap dito pa kay Kaze, buhay pa rin ba siya? Mukhang hindi na dahil nanako na lahat ng shield niya. Ngayon, nandito si Marksu, one-on-one with K-Boards. May mortality pa si Marksu dito, but K-Boards coming in. Pero i-attack dito si kaibigan nating Briggs. And it's now a 3-on-4 situation! Makakapang-depensa pa ngayon ang side ng team ng Nexplay, Salty! And ladies and gentlemen, tabla pa rin ang laban, Kuya Butters! Tablang-tabla pa rin yung Lord. Nangangawit na kakatayo doon. Kanina pa siya pinapalo. Kaya laban lang. Oo! Oh my goodness, this game, ladies and gentlemen. Yung ating net worth ngayon, yung ating goal ngayon for both of these teams is at 100K. And at this point, Manjin, it doesn't even matter anymore. Hindi na nagmamatter yan eh, kasi lahat dito at this point on, luck item na. Oo nga, Kuya Thirsty, doesn't matter anymore. The analysis, everything that you said, the early stages, kung sino na lang ang una mapasma dito. Oo. Yun ang pwedeng matalo. Actually, nawala na si Santi Sucre kanina at both of the teams, hindi nila na-take advantage yung mga part na nawala yung mga carries. Buhay na ulit yung mga carries ngayon, Kuya Patters. Sabi dito nung dalawang team, ano sinasabi niyo yung early game, Manjin? Ano, Patters? Ano sinasabi yung early game, mid game, late game? Hindi nyo ba alam yung tapos neto tomorrow pa? Tatapusin nila to bukas! Ganito katagal. Ganito ka intense, Kuya Patters. Kumbaga, mala-anime ang galaw natin dito. Kumbaga, sa slam dunk, ito yung mga ano eh, ito yung mga type ng laro na sobrang importante. Ito yung mga tirang sobrang importante. Nabo din ang salinggo bago shoot. Ito yung tira ni Kogure. Nilabo. Nilabo. Tapos, habang nag... Ito kasi yung nangyari. Habang nag... Uy, naku, nahuli si Kaizen. Uy! Kaizen! Walang immortality si Kaizen dito. May glorious pathway. Pero buhay si Kaizen. Eborts. Ayon ni Eborts. Boards? Ito ang mangyayari dito, Kuya Tor. Ano ang mangyayari dyan? Tingin ko, ang kailangan mawala dito sa NXB, si Lance. Ang kailangan mawala dito sa tropa sa Third Chapter, feeling ko si Santi Sucre na. Hindi na si Briggs. Si Santi Sucre ang the ultimate, ano eh, ultimate box out. Box out, ano eh, box out method eh. Box out king, no? The box out king eh. Ang hari ng box out. Hari ng box out. Kung may hari ng rebound, ito hari ng box out. Hari ng box out. Tinan mo, kanina niya pang binabox out si Yolo. Si Yolo na kayo mag-box outan, pero lugi yung akay sa taba eh, oh. Mm-hmm. Pero alam mo, kumbaga sa haba naman, kailos ka. Kailos, oh. Kailos ka. Haba. Kung pabilugan, akay. Papalag ka rin dyan, Thurs. Papalag tayo dyan. Pero, sa box out. Pero ikaw, Jit. Hindi ako papalag dyan, maliit ako eh. Oo, tama naman. Patas-patas lang. Patas lang. Eto na, Kuya. Ayun, Santi Sucre na naman. Oh, yun lang. Ayan ha, uy. Nawala na yung taga-box out, immortality. Pero, uy. Uy, nawala. Uy, nawala. Ay, tutuloy nila. Dinebar ka. Naku, tutuloy nila, Kuya Briggs. Naku, nandito si Nadre Scofield. Naku, dilikuran sila, Kuya Thurs. Nilikuran! Okay. Lances! Kinaulanan. Men, narinig ata nila na kailangan si Santi Sucre ang the ultimate, ano, pick-off. Tingin ko, men, si Santi Sucre doon, hindi niya nakita kung saan siya pumuesto eh. Kasi, on point naman lagi siya pumuesto. That moment on, wala doon sa area yung mga... Oy! Si Lance!
tinamaan si Lance, pero dito may purify si Lance habang yung laban nandito na talaga. Hurricane Dancers 4 on 5 situation, pulado kagad si Kazen. Tumama yung baka na dito. Oh no, YOLO and company running low, and Wilson nilalaban lang na lang niya talaga. Hindi kami magpapatalo dito, sabi na to yung chapter Academy, kahit na wala si Santi Sucre. All about the bait, it's over. I can sense it, Kuya Butters. This is it, pansit. Tapos ang boxing. Ilista mo na. Kumbaga. Hindi pa ata, men. 40 minutes pa ata. Pili ko tapos na. Walang Hurricane Dancers. This is it, pansit. YOLO. Meron siyang immortality. Pero tingnan natin kung kaya ba ito ma-defense. Please comment mo tayo. Uy, si Marcio. Alam mo lahat talaga ng Mark. Matikas eh. Malamarkeras eh. Oh, malamarkeras. Bad boy ng dance floor. Oh! Yun lang. Ikot lang. Tinapos game number 5, and we will continue this tomorrow. Joke.